Showbiz fanatics, Alden Richards, abay may matinding confession sa isang pare na malapit sa kanyang... Bago tayo magpatuloy sa ating updates for today's video, nais ko po muna magpasalamat sa lahat ng mga legit viewers, subscribers at ang lahat ng mga legit na nagmamahal at sumusubaybay sa lahat ng ating mga updates. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And for today's video, matapos natin na makita no, yung ilan sa mga pinagkakabalan ngayon ni Mr. Alden Richards pagkatapos po ng pagbaba niya mula po sa kanilang taping, ay diretso nga siya sa kanyang shooting para po dito sa kanyang teleserye Kulang Araw. Pero alam niyo po ba na ngayon, usap-usapan si Mr. Alden Richards matapos i-post ng isang pare na malapit po kay Mr. Alden, si Father Jeff Quintela, na kung saan ito po yung pare na nangangalaga sa kanyang spiritual na buhay. Kumbaga parang every now and then, noon pa man nakikita na natin na si Alden very religious siya. Kaya ito po yung isa sa mga sinasabi ni Father Jeff, at na-intriga po yung ilan sa mga fandom no, na dati pong sabihin na natin yung mga Aldab fan, kasi may isang vlogger na naman na nagbibigay ng hindi kagandahan na parang yung post kasi ni Father Jeff, sabi niya, the turn of the prodigal son from Canada. Panoorin natin ito. Confession, monthly. Wow, monthly. Yeah. Except nung pandemic kasi nga, again, tapos kapag may mga pelikula siya ginagawa, medyo sumasablay. Kasi minsan abroad eh. Pero monthly talaga nagko-confession. Naging controversial ang naging caption ni Father Jeff na sinabi niyang the return of the prodigal son from Canada and he knows why with laughing emoji. So dahil po dito, ang Aldab po at ilang mga fan ng Aldab, sinasabi nila, ini-incorporate nila dito na parang nag-confess daw di umano si Mr. Alden Richards dito po kay Father Jeff dahil yun sa mga nangyari sa Canada na parang may ginawa si Mr. Alden Richards doon na hindi daw di umano gusto ng kanyang wife na si Miss May na, no? Yan ang po yung mga naririnig ko na namang mga balita patungkol dito at binigyan po nila ng maling interpretasyon yung post ni Father Jeff. Para sa akin po yung point of view ko with regards to that. Kaya po sinabi ni Father Jeff na parang yung comeback ng prodigal son. Kasi nga, diba sa video po na napakinggan ninyo at napanood ninyo, sinabi ni Father Jeff na monthly, itong si Adam Richards, hindi po yan pumapalya na pumupunta kay Father Jeff to ask for the, mga parang dun yung kanilang way of discipleship, way of parang strengthening their faith. Tapos sinasabi pa dito na parang bago po gumawa ng isang project si Alden Richards, and they ask a prayer for Father Jeff Quintela. At isa yan sa mga lagi niyang ginagawa religiously tuwing every month, pero nagkakaroon po ng parang nakaka-absent po si Alden Richards kapag may mga movie siya or may mga project po siyang ginagawa abroad. Kaya po yun yung nasabi ni Father Jeff. But it doesn't mean na parang, ang sinasabi kasi nung ilang mga fake fiddlers na parang sinasabi nila na si Alden daw ay nangangalo niya. Ayun, yun pala yung right term. Paano naman mangangalo niya ang isang Alden Richards? Eh single na single yung tao, wala naman siyang asawa. At the same time, single din po si Miss Catherine. Kaya nga po talagang hindi ko po alam bakit hanggang sa ngayon nag-i-exist pa rin yung channel niya dito po sa YouTube at sa Facebook. No, hanggang ngayon eh talagang he's still spreading lies and he's still fabricating stories about Catherine, Alden Richards at kay Miss May na nananahimik na ngayon at masayang-masaya na sa piling ng kanyang husband. Kaya medyo alarming lang talaga to. At pag nakita po natin yung mga post na yan, alam na natin kung paano natin uunawain at kung paano natin ipagtatanggol, ano? Ito pong si Alden. At hindi lang yun, ang dami po nilang mga sinasabi at ang dami po nilang mga ginagawang mga stories. Puro paninira po kay Miss Catherine Bernardo na parang sinasabi nila si Miss Catherine pa yung lumalapit kay Alden, si Catherine pa yung ganito kay Alden, na bagay na medyo alarming, no? Lalo pa ngayon, talagang sobrang lakas po ng cut din sa publiko. At ngayon naman, narito naman ang ilan sa mga komento, reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. Magbabasa tayo at magre-react tayo sa inyong mga naging reaction dun po sa last update natin. So let's start off with Miss Net Valilin. Sabi niya, ano ba yan? Basta ako Aldab na nation pa din kahit di na sila magkasama. Naisip ko lang ang mga naging nakaraan nila. Idol main musta na. Okay lang po yun, no? Na parang kahit na maging fan ka ng Aldab, wala naman pong problema dun eh. Pero wag lang talaga darating sa punto na parang hanggang ngayon pinapaniwalaan lang marami na si Mr. Alden Richards at si Maine Mendoza ay mag-asawa, na hindi na sila nakalaya sa ganong paniniwala. Wala pong masama na humanga po kayo o maging Aldab fan po kayo, pero wag pong dumating sa punto na parang halos yun na talaga yung naging religiously at parang doon na lang po kayo nag-dwell, ano? Hindi na kayo nag-ship doon sa katotohanan. Sabi ni Miss Amelita Nodalo, ship na po kayo kay Kat din, Madam Miss Dar, hindi kaya kinasal si Catherine dahil
dahil sa si Lovely kasama pa siya sa shooting. Alam niyo mamaya meron po akong ihatid sa inyo na coming from the December Avenue. Sabi ni Miss Luz Bashier, "Ko sana po Ma'am Darit, sila na po talaga ang magkatuluyan. Happy po talaga." Ayan, so kahit naman lahat po talaga ng mga Kat Den fans no na nagmamahal sa kanila, yun po talaga yung gusto. At sinang-ayon na naman po ito ni Ma'am si Gloria Lomeda. Ayan si Ma'am si Gloria Lomeda, dati pong Aldab fan yan. Pero nung naghiwalay na nga, no, natuluyan na talagang umamin na sila sa publiko that they are separated and hindi po sila nagkaroon ng relasyon, hindi sila dumating sa punto na ganun. Bumalik siya kay Alden kasi yun talaga yung pinaka-hinahangaan niya. Sabi naman po ng isa pang viewer, "Guys, either in a relation or not, support natin kasi kapag nag-highest growth, or highest growth, itong movie ng HLA, lalo na sa iba't ibang panig ng bansa, ay karangalan na rin natin ng mga Pilipino dahil inikilala nila ang mga pelikulang gawang Pinoy. Sino ba tayo kumpara sa mga malalaking entertainment industry sa mga iba't ibang bansa? Good luck to HLA, praying double ang kita nito." Ayan. We are also praying for that and claiming for that. And tama po yung sinabi ng mga isang viewer natin, ano, na parang dahil po dito sa pelikula na to, napag-usapan to isa Canada eh. Sobra eh. Grabe po yung mga news updates na lumabas po doon. International news. Sabi na Ma'am si Lilibet Castardo, "Thanks Miss Star Eds for being a Kat Den supporters. Grabe talaga ang saya ko now. Nanonood ako ng HLG. Grabe iyak at tuwa. Alam niyo, pinanood ko po ulit yan sa Netflix. Parehas pa rin yung feeling kung paano mo siya pinanood nung una. Tapos syempre mas malalo ka may excited. Kaya I recommend you to watch that sa Netflix bago kayo manood ng HLA, para talagang fresh na fresh pa sa isipan po natin, hindi parang nag-gap ng 5 years, diba? And worth it naman po kapag pag ni-rewind niyo or pinanood niyo siya sa Netflix kasi talaga ng mga maraming learnings, no? Sabi ni Ma'am si Lilibet Gastardo, "In my age, I feel I'm sure and love and Alden si Kat, the way he hug and any special reaction ng maghiwalay sila nung dumating sila sa airport, like bata na kinocomfort ni Kat, but that's what I love to them. They are my stress reliever. I'm 56 na and alone for 10 years now. I'm happy if true na sila and I'm sure manonood ako ng HLA." Ayan. So nung nabasa ko to, natuwa ako sa kanya, diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang hindi man po tayo kilala personally ni Katrina at ni Alden Richards kasi mga supporters lang talaga tayo. Pero yung nagiging sila yung nagiging source ng ilang mga katulad po ni Ma'am si Lilibet na siya lang talaga mag-isa sa buhay, diba? Baga parang dahil dito, mas napoprolong at saka sumasaya yung araw nyo, diba? Sabi po ng isa pang viewer natin, "Basta kami, hashtag Kat Den na. Kaya nga ship eh. Sana marunong kayo sumabay sa agos ng showbiz. Support natin ang showbiz industry." Ito naman po yung kanyang komento patungkol sa bagay na ito. So walang duda, talagang Kat Den na talaga siya. Hindi na po niya kailangan ipaliwanag pa. Basta Kat Den po siya. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds TV. God bless everyone!